para siyang lupa. So kung wala ka pa syempre pambili ng lupa, 'di ba? Mag-gold ka muna. Nababo Kabalin, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan, we're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, for today's vlog, another great finds dito po Yes. sa may Apalit, Pampanga. And dinayo po namin ito just to check out, no? Actually, we're introducing this sa mga naghahanap ng mga for investments, for keeps, personal keeps. If you're looking for these jewelries, guys, and nandito po tayo ngayon sa Sparks by K. If you're looking for mga Japan gold, Saudi gold, or mga Dubai gold, Middle pwedeng East, pwede diba? dito. Right? So guys, we're gonna show you more about this store. If you wanna know more, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Hi, we're in Pampanga. Welcome to Sparks with K. I'm Maria Angela Mercado, Marketing Admin here at Sparks with K. My name is Christopher Fabian Laca. I am a marketing manager and sales manager representative. One of the owner is based in US. Matagal na po siyang nagbebenta ng gold doon. And the other owner naman, who's managing the store here in the Philippines, came up with the idea na mag-open ng Sparks with K to bring affordable and quality jewelries. Yung mga items natin, nanggagaling po yan sa Saudi, Dubai, and Japan. So, lahat ng items natin, available po is 18K and 21K. Gold is a good investment. So, yung mga customer namin, hindi lang sila bumibili para lang pang fashion. Binibili nila yan for keeps. Kumbaga, kesa ilagay nila yung pera nila sa bank, mas maliit kasi yung interest. Mas maganda na binibili na lang nila ng gold yung mga cash nila. Kasi mas stable investment ang gold kesa sa cash. Yearly, tumataas po yung price ng gold. Mas mataas, para siyang lupa. So kung wala ka pa syempre pambili ng lupa, 'di ba? Mag-gold ka muna. Po, ang lahat ng available natin, 18K, Saudi gold and Dubai gold po. 18K po kasi 75% gold, pure gold po 'yon. Tapos yung 25% niya is alloy gold. Mixture of metal. 18K yung pinaka-balance sa gold eh. Mas matibay compare sa 21, 22 at saka 24K. So ang 21K naman namin available din dito sa shop sa Sparks with K. 85% purest gold naman po at saka 15% alloy naman po. The more na mas mataas yung karat ng gold, mas malambot. Yes. May mga available kami like, ayan, mga necklace po, kompleto kami, may mga bangles kami, may mga bracelet, rings, earring, may set din kami, earrings with pendant, may mga extender kami, may mga lock lang po kami, kung nawala yung mga lock ninyo, ayan, sa earrings, tapos may mga pendants kami, ayan, kompleto naman po, yun nga. We sold per gram, not per piece. So, para sa mga mas may alam sa gold, mas gusto nila ang per gram. Kung makikita niyo yung rate namin, super baba. Pero good, we assure you na good quality. Yeah. Kasi sumasabay kami sa rate ng Manila. So yung mga bumibili dito around Pampanga, mas nagdadirect na lang sila dito sa amin. Nag-o-offer din po pala kami ng mga layaway. Installment po yan. For 75 days naman siya. Meron lang siyang additional 5% interest. Pero, payable siya within 75 days. Bahala kayo kung paano nyo siya babayaran. Pwede actually daily. Magbayad kayo ng tigo 100. Ganon. Parang nag-iipon lang kayo. Ayan. So, Basta once na ma-fully paid nyo po yung item, kahit wala pang 75 days, pwede nyo na pong ma-pull out. Meron kaming birthday promo. Pag kailangan lang magdala ng valid ID na naka-indicate doon yung birthday, exact birthday, ang discount po is 100 per gram. So, malaki-laki na din po yung madi-discount. Ayan, if naghahanap kayo ng low risk and safest investment, quality and affordable jewelries, dito lang kami sa Sparks with K, located at N78 Gonzales Avenue, San Vicente, Apalit, Pampanga. it's Monday to Friday, 8 p.m. until 4 p.m. po. Saturday, 9:30 until 5:30 p.m. So, meron din kami mga social media accounts. May FB page kami, may Sparks IG. with K, IG, at Sparks with K, and TikTok account at _Sparks with K. Lahat ng items natin
natin, sure quality, affordable price po. By next month, meron na kaming diamonds. Eto. So, sample to ng mga diamonds namin na inaayos, Kaka-arrive pina-finalize. Kaka-arrive lang today actually. Pwede na magpa-customize ng diamonds at saka ng mga gold.